Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang diehard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Magandang tanghali, mga tambalanista, mga kabisyo. Hi, partner! Hi, partner! Hi, mga kabisyo! Parang hindi ka masyadong kumikinang-kinang today. Ay, yung narealize ko... Sabi ko na nga, binenta mo na naman yung... Hindi. yung alahas na suot mo na nakaraang linggo, no? Hindi, partner. Yung napagdesisyonan ko kasing ayoko munang kuminang with Mayat De La Rosa Fine Jewelry. Ang gusto ko munang i-highlight, partner, ay yung aking oily face. Yun naman muna pakinangin natin. Natural. Natural na kinanga. Yan, ganyan. hindi dumaan sa matinding proseso. Hindi. Oo. Okay Kuminang naman na yan, lang. Okay na ba? Pwede Happy na. ka na din, di ba? Medyo Convinced makintab naman naman ako. okay. Hindi, pero alam mo, ito yung sinasabi ko, partner, na kapag ka pala napuyat ka ng matindi tapos ante ka na, ang hirap bawiin. Yung parang mga 3 araw na yung nakalipas, yung parang hindi ka pa nakabawi. Ganon yung pakiramdam ko kasi ngayon. Totoo yan. Ang dami ko kasing puyat nitong nakaraang weekend. So nitong nakaraang weekend, madami akong mga puyat. Tapos meron kami mga kasabay na mga kabataan na mga nasa age sila ng mga 21 to 25. Tapos sila, partner, let's say, yung event hanggang 11 p.m. Ganyan. So, syempre, pagod na ako ng mga 12, midnight. Sila nagtuloy-tuloy pa ng inom, kwentuhan, kantahan hanggang 4 a.m. Kasi ikaw nyorlog na. Nyorlog na ako, partner. Yung huling puyat natin, nung Aliwan Fiesta pa. Hindi, nung weekend nga lang. Ito naman, di nakikinig eh. Ang tagal pala, isang buwan hindi ko nakaka-recover. Ang tagal na nun isang buwan na talaga yun diba? So ito, lang, partner. So sabay-sabay kami nag-event, sabay-sabay kaming nakatapos ng event ng alas 12 ng madaling ng midnight, ganyan. Tapos pero yung mga bata, nagtuloy pa sila hanggang mga 4 a.m. Grabe, ang call time namin para sa susunod na event, partner, 5 a.m. So syempre ako, partner, kulang na ako sa tulog. Kasi kung call time tayo ng 5 a.m., kailangan mga 3:30 or 3, nagpe-prepare, 3:30, ganyan, 'di ba? So kulang na ako talaga sa tulog, hindi ako makausap, tulala ako. Samantalang yung mga kabataan nagwisik-wisik lang ng kaunti. Fresh pa rin. Fresh pa din. Ang taas ng energy. Ikaw, 'di ba? Nung isang araw pa 'yon. Kung makakwento ka, kala mo kanina lang nangyari. Samantalang ng isang gabi na yun. Isang gabi pa yun. Totoo. Tapos yung mga bata talagang tinanong, ano is ka natulog? 4. Tapos, anong ginawa nyo? Naligo lang po. Tapos, okay na po kami. Ganyan. Grabe. Ang laki pala talaga ng diferensya sa pangangatawan ng kapag ka 2 decades ang difference. Na-realize ko 2 decades ang difference namin nung 42 year, ay nung 22 year old. So, yung energy level, twice din. Oo. Yung bawas sa'yo. True. Kalurke. Sa edad natin talaga, hindi ka mabubuhay or kulang ang isang araw kapag hindi ka natulog. Yung mga ganong edaran, partner, yung mga nasa early 20s, kaya yan magpuyat walang ng isang gabi. Minsan nga umaabot pa, pinagyayabang pa nila. Cool, grabe. 2 gabi kami hindi natulog, yabang-yabang pa. Totoo din. Kasi mayabang yun kasi hindi ka bumagsak, hindi ka natinag, nakakatrabaho ka pa. Iyayabang mo pa, galing pa ako sa inuman, pre. Diba? Nagpuyat kami 2 araw na. Yan. Tapos mukha pa rin silang fresh. Correct. Ikaw. Ay nako, ito na, ikaw. Diba nagpaalam ka? Nagpaalam ka na out of town ka nung weekend. Mga pinag-usapan natin yung mga auntie tsaka mga uncle, di ba? Yan. O nagpaalam ka. 40, yan. 40 pataas. Di ba? Nagpaalam ka ng weekend. Out of town. Nag-leave ka. O pagdating ng Lunes, hindi mo kanaya. Sick leave ka pa. Kasi hindi mo kinaya. Yan tayo Kalurke. Sa edad nating to, kulang ang hindi mabubuang isang araw kapag hindi tayo nakakumpleto ng tulog. Kumbaga sa ating requirement na maka 8 hours ng sleep. Pag nasira yung 8 hours na sleep na yun, mahihirapan ka nang makarecover the following day. At yun yung nangyari sa'yo nung weekend. Hindi naman ako nakaka 8 hours talaga actually, partner. 6 hours sapat na sa akin. Basta pag nag-less ako dyan, partner, tulala ako mga 1 week and 6 months. Ang tagal ng tulala. Tapos
nag-oily, gano'n. Oo, nag-oil. Totoo ba? Kasi parang may ibang parang may feeling ako, totoo yan, partner, may feeling ako na may ibang buga yung mukha ko. May iba siya yung parang... May ibang glow. Hindi. Natural glow yan. Hindi natural glow. Alam ko sa sarili ko, hindi siya natural glow, partner. May iba siyang buga. May buga siya ng pagod. Oo. Hindi, may feeling kasi ako na parang yung balat parang... Iba yung aura. Oo, Ganon. yung balat parang pagod. Yung parang sunburn. Kahit hindi naman. Parang ganun yung pakiramdam ko. Samantalang yun nga. Yung kanina pa po ako nagpapa-adjust si Nicole, yung ilaw ba kulang? Para ako naarawan eh. May ganun So ako nakuha na po namin ng pakiramdam. dahilan ngayon. Puyat po Oo, siya. puyat ako. Noong Sabado, ay, the Friday pa po. Tuesday na ngayon, kumusta naman? Bakit pagod pa rin ako? Ganon, edad pala. Totoo yun malaking factor yun. Hindi, tsaka... Naku, wag mo itutuloy hanggang sa yan. Wag na ngayon, Tuesday. Oo, hindi, Wag mo promise. itutuloy hanggang Webes, baka pagdating ng Friday, tumagos ka sa pintuan. yung akala ko nakikita mo ako, hindi mo na pala ako nakikita. Nakakatakot. Hindi, pero totoo let's be extra careful. Lalo na kung medyo nag-age na, ganyan. Sabi ng isa kong kaibigan, nakakatakot niya yung sinabi niya hindi naman siya medical professional, pero natakot ako, di ba? Pero ang sinabi niya kasi sa kanya ay based on experience. So ang sabi niya is, ang nakaka-nervous na daw talaga ay yung ages 45 to 55. Okay. Parang very crucial daw yung years na yan, yung Kasi, dekada na yan, na malagpasan mo kung ano man, na walang mangyari ulitin sa'yo. mo anong edad? 45 to 55. Kapag ka nalagpasan mo daw yan ng hindi ka inatake ng kahit na wala kang major na, sakit, oo, 'di ba? Parang na yun, parang pag 56 ka, pag 55 days and pala yung malalang 55 years and 1 day, yan. Sabi daw niya safe siya. Kaya alam partner, nung time na yun, nang nag-uusap kami, mga tatlo na yung ubus naming whiskey bottle. So hindi ko din talaga sure. Yung mga pinagkakausap mo Yaan mo na. Iwasan mo na pag alam mong di ba katulong, layuan mo na. Okay, sige, next time lalayuan ko sila. Sayang, libre yung inom Pero totoo. May katotohanan din naman. Totoo, yung sinasabi ng mga matatanda, pagdating mo talaga ng 40, dapat regular din talaga yung check-up mo. Ayan na yung naman tayo, partner. Huwag ka na nang ganyan, di ka naman magpapa-check up. Tigil mo na yung topic na yan. Di ba lumapit naman ako sa albularyo? Tama naman sa bagay. Okay, madami akong tropa. Sabi niya, magpakonsulta ka sa akin. Pumunta naman ako. Okay, sige. Kesa hindi. So At least may check anong up, inano sa'yo? Anong mga sinabi sa'yo ng albularyo mo? Binigyan ako ng maraming oregano. Pwede naman din. Akala ko, yun sa isa kong kaibigan, punta rin siya sa kaibigan niyang ganyan nagpakulo ba naman? Sabi niya, para lumakas yung resistensya mo, kayanin mo pa yung maraming rounds. Sabi niya. Mga pinagkakausap talaga natin. Sabi niya, magpakulo ka ng 3 buntot ng 3 buntot ng butiki. 3 buntot ng butiki. Tapos inuman niya daw. Inom daw siya. Huwag niyo pong gagayahin yung mga pinagkakausap namin. Dapat talagang expert, medical professionals. Yes. Yan. Diba? Totoo yun na pagdating ng 40, mas marami tayong nararamdaman na hindi ka nais-nais. Mas madalas sumasakit ang ulo. Yeah. Of course, common yung madali kang makaramdam ng pagod. Nagkakaroon ng changes sa katawan natin. Correct. Diba? Parang tayong nagbibinat at nagdadalaga, kaya lang hindi siya pag-glow. Paano siya? Pabulok Pa-decay. siya. Correct. Pabulok. Pa-decompose, gano'n. Parang lumabo yung mata ko. Diba? Parang humina yung pandinig ko. Naiba yung panlasa ko. Mga Hinihingal ganyan. ka na ba? Oo, totoo. Naku, Diba? kung oo ang sagot mo sa lahat ng mga tanong na yan, di ba? Alam na this. Parang lagi akong ngalay. Masakit ba yung tuhod mo? Di ba? May lumalagutok ba yung balakang mo? Yan. Nararayuma ka na. Yan. Ang mga tropang 40, yan ang mga yan ang mga usapan. At nangyayari yun pagdating ng 40, ano yan? Sabi mo? 45 hanggang daw. 55. Yung mga iba na paaga, 'di ba? Mga 35 pa lang nakakaramdam ng mga sakit-sakit na mga kalakalamnan. Totoo 'yan Marami akong kaibigan na 10 years younger than I, pero parang parang hirapan na rin talaga, parang ingay na sa mga speaker. Madali sumakit ang ulo kapag nakapunta sa lugar na maingay, Correct. no? Alam mo, dati natatandaan ko kapag nagpe-prepare ako para sa isang night out, nagpapatugtug pa ako na sobrang lakas. Kasi cool yun yung mga bata tayo, cool yan. Hindi, preparation pa lang. Halimbawa, nasa kwarto ako, nasa CR, nagbe-makeup or whatever. Gustong-gusto ko napakalakas na music as in habang nagpe-prepare. Kumbaga parang parang prep na rin na sa the night to come. Conditioning, correct ka. Gino-condition ko na yung katawan ko, isip ko dun sa mga tugtugan, ganyan. Ngayon, partner, pag nagpe-prepare ako, kailangan ang music ko, partner.
Piano lang, instrumental. Sa true, Yan. malumanay lang. Tapos may mga sisindihan mga kandilang eucalyptus, gano'n. Peppermint, gano'n. Basta appreciate natin yung mga sounds na tama, instrumental. Tapos yung nature, huni ng ibon, Yan, lagaslas correct. ng tubig. Wind, bamboo, yan, mga ganyang mga tutunugan. Nung minsan nga may pumunta dito, pumasok sa akin sa office. Ang mga panapatugtog ko, mga instrumental na mga Christian songs. Sabi niya, ay sorry po, nagdadasal po ba kayo? Sabi ko, ay hindi. Sabi ko, yan lang talaga yung background music ko ngayon. Sabi ko kasi, gusto ko nga kumalma yung yung isip. Kasi parang ang bilis-bilis na nga ng takbo ng isip mo. Tapos, ang bilis-bilis pa ng kanta patutugtugin mo, di ba? Pero dati, hindi mo yan reklamo. Aminin mo na yan, di ba? Mas cool nga yun dati, nung mga bata tayo na parang, wow, grabe, hip na hip. Oo, diba? correct. Kaya yung dumadagundong, yung kaya mo makapag-usap sa tabi ng speaker na yung dibdib mo, dumadagundong, di ba? Oo, ngayon, pag may speaker sa tabi mo, malapit sa tenga mo, feeling mo malalagas yung baga mo. Correct, totoo. Diba? Maghihiwalay yung mga bahagi ng katawan mo. True. Yung utak ko nawawala. Teka, yung eardrums ko ba? Nasaan napunta? Yan, correct. Part yun ng aging, mga kaibigan. So, ang sinasabi natin dito, ingatan po natin kasi habang tumatanda po tayo, nagiging sensitive din yung mga bahagi ng katawan natin. Yes. Kumbaga, delicate ito. So, kailangan nating ingatan. So, iwasang magpuyat unang-una. Diba? Kumain ng tama, bawasan ang bisyo. Yan. Diba? Kung mag-bisyo, kasi, hindi pala bisyo, kung mag-iinom o kaya magpa-party-party, ganyan, in moderation. Yes. Yan, diba? Magdalasan. Mga isang oras lang. Pagkatapos ng shot, uwi na. Gabi. Yun yung mga ayaw mong Pagkatapos kasama. ng picture-picture, uwi na. Yun lang yun, pwede na. Ay, alam mo, partner, yan din yung napansin ko. Dati talaga pag bata ka, wala ka ng pakialam kasi alam mo naman niya yung kutis mo ay supple. Ano ba yung tawag dyan? Kayang Ano pa siya, yung banat, di ba? Banat. Ay, naku, ngayon, partner, subukan mo talaga kung ma-expose ng ilang minutes sa araw. Makunat. Ay, kumukunat na talaga. Ganyan, iwas-iwas na talaga sa araw. Super, sunblock is my friend. And speaking of sunblock, partner, isa sa mga favorite ko talaga, if not my favorite, is yung sunblock from Alta Skincare Whitening. Ayan. Yan talaga yung lagi ko ginagamit. Hindi ako nagpipimple dyan. Kasi sobrang lagi talaga na ako nagsa-sunblock. Dati hindi yan parte ng routine ko, partner, nung bata ako. Syempre, alam mo naman makapal talaga yung balat mo. Tsaka di ba, sabi mo makapal nga, pa. balat kalabaw. Yes, balat kalabaw na banat, di ba? Kaya lang, ganun talaga kapag ka nag-iedad, di ba? Kailangan, may pagkunat na pong nagaganap, di ba? Papunta na nga sa pagbulok. So, hindi naman natin may iwasan yung pagbulok yung aging. But we can slow it down. Yan. Tama. Siyempre, yan. Magsa-sunblock na tayo. Yan. Let's Thank defy you. aging. Yes, salamat Alta Skincare Whitening. Thank you so much. Kaya pala yan. glowing ka ngayon, ha? Hindi nga. Kahit puyat. Yan. Sige na nga. Sunblock lang yan. Di ba? Dati party wala naman tayong mga ganung sunblock. Okay lang maarawan. Di ba kapag halimbawa pupunta tayo ng beach ka. Wala naman beach. ganun eh. Correct. Kasi alam natin okay lang babalik din agad tapos hindi tayo basta-basta agad kukulubot. Pero ngayon pupunta ka lang ng parking. Totoo. Tatawid ka lang ng kalye. Ayan Papunta na ng kotse mo. Nakakabulok na agad. Part of aging. Sa true lalo talang halong eko. Boo! Ay nako, maraming salamat. Pero kahit na ikaw ay nakatutok ngayon, pero tandaan, kahit naman na tayo'y nag-iedad, 'di ba? Lagi natin tatandaan, privilege po 'yan. Yes. Isa po itong napakalaking blessing. Kahit na nirereklamo po natin yung pagbulok, paghingal, paglagatok, 'di ba? Mga ganon. Pagkulubot. Yan, 'di ba? The fact that you are alive, still maybe complaining about yung mga ganyang klase mga issues ng matatanda, pero still enjoying life, 'di ba? Is a blessing. Kaya ipagpasalamat natin na tayo ay nag-i-age kasi may mga iba, 'di ba, na gustuhin man nila na umabot sa edad na kung ano man na meron ka ngayon na feeling mo ang tanda mo na, 'di ba? Hindi na nila inabot kasi nauna sila, 'di ba? Kaya magpasalamat ka na ikaw ay tumatanda. Yes. Kailangan pa bang i-memorize 'yan? Basic! Muli ako po ang inyong kumikirang ina na si Nicole Yala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Na nagpapaalala, una magdasal ka para mabuhay ka, pangalawa mag-toothbrush ka para mabuhay naman iba. Yun! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!